Pinati og minahal kong matalom nun. Today is kuan. Alam atong April 18, 2023. Katong ganahan mo apel og Liti Idol. Nag-audition ta karon dire sa ato ang lungsod sa Matalom. Katong ganahan adunay talent sa pagkanta. Welcome mo dire nga mo bisita dire sa ato ang Matalom Municipal Hall kay di ay nag-audition dire sa Liti Idol. Welcome ang tanan ha nga mo audition dire sa ato ang dire sa munisipyo sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, welcome ang tanan nga mo audition dire sa Liti Idol dire sa lungsod sa Matalom, guys. Okay. Kaya tungon guys, katong ganahan mo apil. Welcome mong tanan. Okay. Okay lang, no? At least na nakaganda ka bago yung kumanta. So, bibigyan kita ng chance sa ilalagay kita sa list of finals. Congratulations ka din. Yan yung mga requirements. Yung mga kalaban mo may mga taga 5th District. Si Angel, buong Leyte yung kalaban niya. Mas mahirap. Sige, next. Okay. Mary Norton. Okay, manig audition sa Liti Idol dire sa lungsod sa Matalom. Tung ganahan mo apil. Welcome mo tanan dire, guys. Okay, manig sample sa Liti Idol. Senior Norman na 19 years old na taga-barangay para Matalom ito. And enjoy ko sa Liti Idol ay interest na ako para makatabag sa pamilya sa mag-fulfill. Kasi may especially nga college na sa so ayaw na. May medicine pa naman. Ako ba, magastos yun. So, sige. Ano yung ready mo ngayon na kanta? Itong Never Enough. Sumali ka naman sa mga single. Okay, muna ito in UP dire sa lungsod sa Matalom, guys. I-shout out ang Matalom Police Station. Okay. Mauni kahimtang diri sa ato ang kuan. Mupalit ang ibago. Okay, mauni kahimtang katong ganahan mo apil sa atong Liti Idol diri sa lungsod sa Matalom, guys. Welcome mong tanan. Kay basin kamo na ang mo mananaog sa Liti Idol diri sa lungsod sa Matalom niya. I hope gadaghang mo apil sa audition diri sa lungsod sa Matalom sa Liti Idol. Katong tuas bukid or tuas sa ubang lugar, welcome ang tanan diri nga mo audition dire sa lungsod sa Matalom. Iko pipit live dire sa
Municipal Hall dire sa lungsod sa Matalom kundiin dire ang lugar kung nag sa audition sa Liti Idol dire sa lungsod sa Matalom guys. Niya April 18, 2023. Ayaw na paglangan guys, are na mo dire. Tuturan ni hapon ang pag-audition sa Liti Idol dire sa lungsod sa Matalom.